sabi ko nga, ay magpapasalamat ako sa kanila, Sir Jovel, bigyan mo ko ng pagkakataon. Kasi sa January 4, ano na po eh, pagpasok ng mga anak ninyo, January 4, si Sir Jovel na po ang, ano, ang magiging principal po dito. So sabi ko, I will take this opportunity to thank everyone sa lahat po ng inyong pagtanggap sa akin mula pa noong before pandemya. Sabi ko, mamimiss ko talaga ang Heroesville Elementary School. Napakainit po ng pagtanggap ninyo sa akin. Palakpakan po natin ating sarili. Lalo na po kayo sa lahat po ng mga tinulong ninyo, suporta ninyo. Ayon sa pamumuna, siyempre, pamumuno, siyempre, ni Sir Jovel. Kasi kapangalan niya yung principal. So, dalawa na sila Jovel. Sir Jovel, SPTA President, Principal Sir Jovel din. Parehong lalaki. O, di ba ang saya-saya? Magkakatunog. Pareho ng pangalan, pareho ng lalaki, yung magiging principal niya sa susunod. So ayun po, sa pumumuno po ni Sir Joel, yung umpisa syempre, meron tayong mga challenges na hinarap, di ba? Pero sabi niya, ma'am, pag-ibig lang ang katapat niyan. Kung tayo ay binabato ng pangungkya, pangingsulto, di ba? Minsan, kasi yung mga nagtatanong, yung mga ayaw magbayad ng membership fee, ng PTA, sila rin yung nagre-reklamo, di ba? Pero nagreklamo sila, nanggulo sila, at the end of the day, sila pa rin yung hindi nagbayad. Ang galing yan, no? Ang galing galing nila talaga eh. So, hindi na ako pala magbabayad, sana na nahilig na lang eh, nagreklamo pa eh. So, tinatanong pa nila doon, di ba po ano yung voluntary yan? Eh, bakit ano, bakit na sinasabi? Eh, siyempre sasabihin, dahil para malaman. So, ayun, sabi ko nga po, hindi tayo namimilit. Sa mga may puso o may pakikibahagi, nakita niyo naman yung paaralan natin, marami po pa po, ano to, marami pa siyang pwedeng gawin para lalo pang mapaunlad. Siguro po alam niyo kung ilan ang bata natin, ano, ilan po ang bata natin. Okay, 1,600. Ito po ay mayroong ilang teachers? 40. Ang ilan po ang classroom? 13. Kasi po 15 yan, 5, 10, 15. Pero yung dalawa, library, magkakasama, library, ilini, LRMBS, guidance office, isang room. Dito naman, office of the principal, SBM, faculty, room, at saka meeting place. So, kaya naging 13 na lang po yung classroom natin. Kaya nga po, meron kayong initiatives eh, di ba? 6 to 10, yung unang shift. Yung panggitna, 10 to 2. Yung panghuli, 2 to 6. So, yung tatlong, yung dami ng bata na yun, kinaklasya natin sa isang building. Kaya tayo po ay lumalapit pa at pina-follow up natin yan. Nangako naman ng DepEd, naunti-unti po nila pero hindi high-rise kasi kulang po tayo sa lupa. Sabi ko nga kung hindi pa sana nabili yung lupa dyan, maganda sana po ano kung diyan tayo magro-room. So, ang ginawa po sa ibang paaralan, aalisin po yung naka-structure at magtatayo po. Kasi ngayon ang mga building na tinatayo, 5, 5th floor, ganun po, 9. So, sayang kasi yung pang-tatlo lang, eh, hindi ko lang alam kung kailan po magaganap yun. Ang samantala po, ginagawa natin ang lahat ng paraan. Katulad nga po ng ito, nakita nyo na sinento na po. Yung first part po noon, dahil din po sa inyo, di ba? Saka sa drum and lyre. Ang drum and lyre nagbigay ng 3,000 na yung ginawa nyo, yung sinento. Pagkatapos yung ating photographer, akala nyo photographer lang yung basta-basta. Yung kinita po niya, nag-share din po siya. Sabi ko, paano naman yung eskwelahan namin? Nagkaano ka? Naghahanap buhay ka na yung picture siya. Dapat meron kang donation. So, nag-donate po siya, simento at saka hangin. Kaya na simento po yun. So, ang pangarap po natin dyan, gawin po yung Healing Magic Corner or Magic Center. At pwede rin waiting area ng mga anak niyo po habang naghihintay. So, kung hindi po sa pakikipagtulungan ninyo, wala po talaga magagawa ang guro at principal. Kaya nga po doon sa tinatawag na school-based management, hindi lang po principal ang teacher. Kasama po talaga kayo bilang isang po kayong tinatawag na external stakeholders. So kayo po ay makibahagi. Meron po kayo dapat kaalaman anong nangyayari sa eskwelahan. Okay, ito po ng child protection policy. Pag meron po kayo alam na binubugbog na bata, pwede
po ninyong sabihin sa guidance counselor po yan. At nire-report ko na dati sa DSW. Okay. Kasi may mga magmula, syempre mapapahiya sila, hindi nila ang aminin mo. Pero pwede po bilang, hindi ka naman ano eh, hindi ka naman nire-report. Parang sekreto yung ano po yung identity mo. Parang nire-report ko lang, makita ko po yung ubog ng anak. Kasi yun ang nangyayari ngayon, mga depression ba ng mga magulang, misa nag-aaway yung nanay tatay, ang napagbubuko ng nagsama ng loob yung bata. So napakalaki po ng responsibilidad natin nila, officers ko. So para nakikita natin, dito lang sa gate, dyan lang sa road safety, hindi po. Para kayo na rin po yung mga pangalawang magbublog ng mga bata dito. Pag nakita niyo po yung bata na tumakas kay ninyo, ano yun yun po yun? Naku ninyo, natakasan ka na naman. So si ninyo kasi nag-iisa lang yung guardia natin. Eh, buti sana kung sampu yung mata niya, meron sa likodan, meron sa gilid. Minsan nakakatakas talaga yung bata lumalabas. Kaya kung mas marami po tayo nagbabantay, kumbaga sa ano po gobyerno, di ba may tinatawag na Citizens Watch, tayo yung nagbabantay. Dito rin po sa paaralan, ganun din po kayo. Kaya ako po talagang mixed emotions. Siyempre, natutuwa din ako na makakilala ko naman yung ibang school, pero ako rin po natulong po dahil siyempre iwanan ko na kayo. Napakainip po nang magtanggap sa akin ng Erosville. Saka parang taga dito na ako yung sa Sumba, parang dyan. Oo nga eh, pero pupunta pa rin ako dyan. Pupunta pa rin po ako dyan. So ganun po, ang parang presidente po, diba? May iba-iba pong style ng pamumuno. So si Duterte, iba yung pamumuno kay Bongbong, iba yung pamumuno kay Pinoy. So ganun din po tayo. Maaaring may mga strength din po si Sir Joel, may strength din ako. So unfair po na ikumpara po natin sa isa't isa. Magagawa naman po natin kung ano yung magandang pwede nang iungkali. Pero nga sabi, kasi kay Ma'am Gina, ganito po ginagawa namin. Eh kasi po baka magtampo naman siya o consulto. Hindi po kaya maganda ganito po gawin natin. Pwede lang po ganun sa maayos na paraan. Huwag yun ang banggitin na, eh kasi kay Ma'am Gina, ganito po. Kasi magkakaroon pa ng parang kinukumpara natin. So, yun nga ang sabi ko sa mga teacher eh. Kasi nung una talaga, syempre, yung loyalty po nila kay Mandrayan, yung principal dati. Pero unti-unti naman po ay nawi-win natin. Ganyan si Sir Joel, meron na akong pinost mo sa Facebook ko eh, sabi ko doon, pag ikaw ay leader, you are ready. Ano ka? Handa ka. Bakit? Handa ka na patikusin. You are ready to be judged. Kahit maganda yung intention mo, ang tingin sa'yo, iba. So yun, pwede kang katulan. You are ready to be criticized. You are ready to be judged. You are even ready to be rejected. Yung talagang minamahal mo na, nilalapit mo na yung puso mo sa kanya, ayaw niya. Bigyan mo ng time. Siguro, mga 3 taon ako doon, siguro mga 1 year pa, lumapit yung... Pero iniisip ko sana, Lord, ngayon, medyo mas mabait na ako. Nilagay ko rin sa Facebook ko, yung boses ko malakas. Akala ng iba, nagalit na ako. Hindi naman ako galit, malakas lang talaga yung boses. Matigas ako magsalita, Ilocano, matigas magsalita. Ginagaya ko nga yung ganito, yung ganyan magsalita. Ay, kaso parang hindi ko talaga kaya. Parang hindi na si Gina Yomi. Pag ganyan ako magsalita. Para ako magkakasakit. Di ba po? Kasi hindi na yun ako eh. At katulad nyo rin po, kung ikaw naman normal sa'yo yung mayumi, tapos palalakas nila yung pagsasalita mo, mahirap ka pa rin kasi hindi yun ang normal mo. Ganun din po sa amin. Pero sabi ko nga, sabi ng mga anak ko, Mami, pagpunta mo pa lang sa paaralan na pupuntahan mo, mag-waiver ka na agad. Sabihin mo na agad, patigas ka magsalita. Malakas boses mo. Para at least alam na nila kagad. Kasi baka magmulat, matakot kagad. Umano kagad. Yung lumayo kagad, yung loob, diba? Eh dito po sa akin natin, sa gawain po natin, ang kailangan po dito na talaga pagkakaisa po eh. May isa lang na magreklamo dyan, tapos magdadamay siya. Magkakaroon na ng faction. Ay, ano sabi niyo, dito po yan. Ganun-ganun, diba? Hinahati-hati. At sabi nga, ang isang bakal ang sumisira sa kanya,
sariling kalaway din niya. Ibig sabihin tayo rin. Wala namang mga makasira sa atin ng mga nasa labas kasi hindi naman nila alam nangyayari. Pero kung isa sa atin, yung ganun na, yung hindi handang makikooperate, lahat ng nakita mali, nanonood na nga lang siya, wala na nga siyang ginagawa, pintas pa ng pintas. Samantalang yung iba, pagod na, kakakolekta. Pagod na sa kakatype. Pagod na sa kakakoleksyon. Siya nanonood, ay sana ganito gawin, ay ganito gawin. Pero siya, nakangalan. Diba? So sana, may tatlong ano po eh, uri ng tao eh, nga po, yung gumagawa yan, mayra po yun. Wala siyang time na mamintas kasi pagod eh. Pero yung isa, yung walang ginagawa, yung nanonood, ayun ang maraming pintas kasi ang dami ng time. Diba? Kaya bigyan niyo po, press, bigyan mo ng trabaho yung ganon. Para wala siyang time mamintas kasi nakaupo lang eh. Diba? Yung nakaupo, siya yung maraming natupo na, maraming nakikita, ay sana ganito, ay sana ganito. Ay kapatid, maganda yung idea mo dahil sa iyong napaka-brilliant idea. Umpisahan mo, gawin mo. Pwede tayo magpahayag na iba ang opinion ko sa'yo sa isang maayos na paraan. At pag sinabi kong, ay hindi ako agree sa opinion mo, hindi ibig sabihin nun, hindi kita gusto. Yung opinion mo lang. Pero gusto pal kita, ganun. Kasi iba pa naging personal eh, ay hindi tinanggap yung ano ko. Kung idea ko, kag-alburuto siya, parang, bakit ganit sila sa akin, hindi tinanggap yung ano, hindi ikaw, hiwalay mo yung idea mo sa pagkatao mo. Kasi mahal ka namin, pero sa idea mo, hindi kami masyadong manonood. Tapos po, democratic pa rin tayo. Halimbawa, katulad noon, hindi ko naman talaga gusto si Pinoy. Pero si Pinoy na nanalo, di ba? Anong gagawin ko? Susunod ako sa nakararami. O, ganun din po dito. Halimbawa, may idea kayo, nagbotohan kayo, eh ayaw mo nung nanalo, pero yun ang majority na may gusto. Wala po tayong choice kundi akin po siyang tatanggapin. So yun po, maraming salamat sa lahat ng pinagsalungan natin. Iyakabili ko po sa inyo si Sir Joel, kung paano nyo ako tinanggap, galing mo rin po siya tanggapin. I'm sure, marami rin po siyang katangingan na mas mahusay pa kaysa sa akin. Kasi pag babae, isan, siyempre, minister ko, na pwede mo pang gabi. Siguro yung kahit gabi, pwede. Ayan, masipag po yun sa tulayan. Sa kamisa, sabi ko nga kay Sir Rubin, pwede kayo mag-banding-banding na lahat sa lalaki niya, banding nila, hindi naman ganun. Social drinking. So may mga limitasyon ka sa ipag-babae. So sabi ko, take advantage yung po yun. Sa bawat leader na dumatagin sa isang paaralan ay, ano, mayroon siyang sarili, strength, at sarili siyang katangian. Kapagkukulang. Kaya nga tayo grupo. Diba? Ay sa katawan natin, paano kung puro bunga nga tayo? Puro salita ka lang. Paano kung puro mata? Tingin na lang natin yung mga dito, so ng kamay, diba? Kaya lahat po tayo may kamay, may mata, may tagatingin, may paa, may maglalakad, pagsusulisip. So mayroong kamay na guwagawa. May mag-iisip, yung isip niya, gagawa ng mga minutes. So, ano lang po natin, i-offer lang po natin sa paralan at mapagtutulong-tulongan po natin. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang SPTA ng HPTES. You are loved, you are highly appreciated. Maraming salamat. At ito pong ano to, Pasko na to, natutuwa po ako sa Panginoon kasi itong taon ng 2022, although, ano pa lang, diba, parang hindi pa normal, pero kahit pa paano, yung nabuhay tayo, nakatawid tayo sa pandemya, blessing na po yun. Kaya sabi ko, Lord, salamat po. Hindi ko papanahan talaga yung maganan. Marami pa akong gagawin sa mundo. Kaya sabi ko, Lord, makikita ko siguro yung anak ko sa grade 12 na anak. Ay, yung apo ko sa grade 12, kasi may grade 12 pa ako. So, iba-iba lang po tayo na timeline, pero sabi nga ni Kumari, ito po master teacher po ng lesson city, si Mari Margie. Palapakan po natin si Mari Margie. Thank you for inviting. Ayoko na sa Quezon City. Gusto ko dito dahil ang bahay ko dito lang. Pero siya ang bahay niya dito lang rin ko. Ayun, sabi ni Mari kanina, oo nga, life is short. Be kind.
Kasi at the end of the day, hindi naman tatanungin, uy, doktor ba yan? Uy, matanini ba yan? Hindi, tatanungin, anong nagawa niya mabuti sa iyo? So, yun po. Kung ano man po kukulang ko sa inyo, baka may nasabi ako sa inyo, patawarin niyo po ako. At kayo po, wala naman eh. Kasi kayo naman, hindi ko naman masyadong nakakaanong. Kasi Seth Rommel, baka may nasabi ako, patawarin niyo po. Father, patawarin mo po ako at peace. Kasi po, life is short, we should be happy, let's love one another. Amen.